Hello, good morning guys. By the way, this is Jay Barcelita from Gadget Co. Review Innovation. Happy New Year to everyone and welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, gusto ko lang ipakita sa inyo yung i-unbox natin yung Masato Fernando na top box. Ayun, ito yung 45 liters na top box. So sabi nila kasya yung dalawang helmet. So titingnan natin guys. Ayun, binuksan na natin. Ang ganda. Grabe. Ayun, ang laki. Ang laki ng box na to at talagang quality yung material niya. Ayun. So, kitang-kita yung MF17. Masato Fernando 17 top box. So, yung quality niya. First impression ko dito guys. So, ang ganda. Matibay yung plastic niya. So, may backrest pa sa likod. Ayun, yung nga na plastic siya. Pero ayos na rin siya. Ayun. Napaka solid ng paggawa ng MF17. Talagang less than 2,000, so makakabili ka na ng ganitong top box, 45 liters. Ayun, so buksan natin. So may dalawa siyang susi. Medyo mahirap. Ayun. Tingnan natin sa loob. Ayun. Ayun yung kasama niya sa loob. So yun, doon talaga yung base plate. Ayun, yun yung ikakabit natin sa bracket. Ayun. Tapos may mga kasamang holder saka mga bolt. Ayun, napakaganda. Ayun. Titingnan niyo guys, keep watching. Ipapakita natin kung ano yung itsura niya pag nasa Reader 150 na siya. So sa previous video ko, pinakita ko sa inyo yung murang top box bracket ng Reader 150. Ngayon titingnan natin kung babagay ba sa kanya ang Reader 150 ito. Again, ayun, pakita ko sa inyo ang ganda. Quality, napakatibay. Pero magaan lang siya guys, malaki siya pero magaan lang. Yun yung kagandahan nito, magaan pero malaki. So titingnan natin kung kasya ba yung dalawang helmet ito. Ayun, thumbs up na thumbs up. So, keep watching lang guys. Ayun, nandito na tayo. Ayan. So naikabit ko na yung base plate niya, hindi ko lang pinakita kung paano ko ginawa kasi madali lang naman to. Ayun no. Winolt natin dito. So ang kailangan lang gamitin star screw at saka adjustable para maikabit mo itong base plate. So ayun guys, ang kailangan mo lang talaga is dapat pantay yung pagkalagay mo sa base plate para hindi tabingi yung pagkalagay mo ng top box mo. Ayun. Ayun, nandito na. Nalagay na natin. Ayun, ito yung itsura ng top box bracket na MF17. Top box bracket 45 liters ng Masato Fernando. Ayun, ang ganda. So, lalong pumugi yung motor ko So, parang saka pogi lang sa may-ari. Ayun. So, sa totoo lang guys, napakaganda talaga ng box na to. Grabe, MF17. Maraming salamat. So, ulitin ko guys, kung sa gustong bumili nito, so i-click nyo lang yung link na nasa baba. Ayun, ida-direct na kayo sa seller. So, trusted na seller. Ayun, nilagay ko na yung dalawang helmet. Medyo maliit ng isa. Pero, highly recommended. Talagang kasya yung dalawang helmet guys. Ayun, dalawang helmet nandyan, no? Nakita mo. Ayan. Ayan. Ang ganda, grabe. So, lalong pumugi yung motor ko Ano? Wow! Ayun. Ito yung nagbibigay ng swerte. Kasi ito yung unang product nito sa 2022 na binili natin. Ayun, lock natin. Ayun. Ang ganda Tingnan nyo, napaka-quality. Ito yung Masato Fernando MF17 top box bracket 45 liters.
mabibili mo lang 'to sa halagang, depende sa lugar niyo kasi sa akin ang nabayaran ko lang is 1,800 kasama na shipping. So ayun, napakasulit talaga dito guys. Ayun, maraming salamat. So